So, bago tayo magsimula, kailangan muna natin i-download tong dalawang app na to, ang Background Eraser at Pixel Lab. So, yun. Una muna tayo dun sa Eraserbackground. Yan. Mamili na kayo kung ano ba yung gusto nyong picture na ilagay doon sa thumbnail nyo. So, yan ang napili ko. So, ikakrop ko muna siya. Yan. Yun na nga, ito na. I-erase na natin yung background niya, gamitin natin yung magic. Mas maganda itong gamitin kasi bawat sulok ng inyong gilid is matatakpan nyo. Yan. And then, yan. Mas maganda kasi yung mas malinis tignan. So, yun na nga, tapos na. And then, save natin siya. So, next naman ang pupuntahan natin is itong Pixel Lab. So, yun. Isi-set muna natin yung size niya into YouTube thumbnail. Yan. So, pindutin lang yung plus dun sa itaas at mamili na kayo kung anong background ang gusto nyo. So, mag-download muna kayo. So, ito ang napili ko. Yan. And then, plus again. So, ito na yung in-erase natin kanina. So, para mas maganda is, lagyan natin siya ng stroke. Yan, yung parang background niya. Yan, yung parang lining camera. Yan. And then, yun na nga, i-add na natin yung mga keme-keming picture-picture dyan sa taas para mas maganda tignan yung thumbnail natin at mas ma-act sila. So, yun. Ito na ang lahat ng picture na napili ko. At yun na nga, papaliitin natin siya para maayos siyang tignan. Yan. So, yun, iharap lang natin siya. At lalagyan din natin siya ng stroke na sa gilid-gilid. Yan. Para kita yung kung ano mang mayroon dyan. So, ang next is mag-a-add na tayo ng text or shape. O, shape muna tayo. Yan. Para may kemirut yung yan. Adjust lang natin na konti. So, yan. Para magkasya siya sa palitin. And then, yun na nga. I-change color muna natin tong shape na to. Pumili kayo yung appropriate sa, background. Yan yung napili ko kasi it's so very, yan, lagyan din natin yung stroke. Lahat na lang may stroke. So, yun na nga guys. Maglalagay na tayo ng text na ilalagay natin doon. So, ilalagay natin dito syempre, paano gumawa ng thumbnail. Para syempre, pag nakita yung thumbnail nyo, is mag-curious sila kung paano nga ba gumawa ng thumbnail, diba? Yan. Naayos po natin siya. Mamili tayo ng font na ilalagay dyan. And then, yan. So, yan. Yun guys, tapos na tayo. Konting adjust lang sa color para magandang tignan. And then yun. So guys, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para